So ayun, mainit na balita ang sabi ng NEDA. Ay uh, 21 pesos per meal ay okay na raw. Okay na daw 'yon, no, dahil 64 pesos ang kanilang computation. Itong NEDA ang ibig sabihin nito ay National Economic and Development Authority. So panoorin muna natin ito. As, as in nakakalungkot ito, nakakainis, nakakagalit, and nakakatawa rin kasi may mga ganitong klaseng pag-iisip pa pala. Panoorin natin to. Tinanong sa Senado to ha. Saka lang ha. Wait, wait. Uh, healthy. Wait, wait. To. Sabi ng NEDA na sa ngayon may 64 pesos ka lang non-food poor ka na. Bigyan mo nga ang nang idea ang ating mga kababayan doon sa 64 pesos a day based doon sa consumer products. Instant noodles po. Instant noodles. Ano pa? Magkano ba yung instant noodles? ang um, isang pakete po ng usually mga 7 pesos po yung instant noodles. Oh. No, hindi. Nag-check ka ba ngayon sa ko, sa ano? 7.70 pa. anong brand Opo. dyan? 15, 15, anong sure brand po dyan? Natin, Wala na. akong nakitang 7 pesos ng instant noodles. Okay, ano pa po? Um, and then, uh, kape po, ma'am. Nasa, na, yung three-in-one. Noodles and kape ang kanilang suggestion. Yun yung kanilang basihan. Na kape po, nasa SRP bulletin din. Pagkano yon uh, ang kape po, um, Usually, yung 17 grams ang pinakamababa po, Around, Ah, 18 grams, 4 pesos po. 4 huh? pesos, 10 centavos. So, tingin niyo ba masustansya itong mga pagkain na to? So, kung lalagyan niya ng mga gulay-gulay, so yung 64 pesos sa isang tao ay hindi yan magkakasya. Dapat magtulong-tulong tayo dito, no? Uh, consumer man yan, agricultural products man yan, na mapababa talaga yung presyo na mga bilihin para maka-afford naman yung ating mga mamayan sa mga healthy food. So ayun, ayun ang ano, ayun ng pinag-usapan nila. Hindi <laughs> ko alam kung anong irere ako dito. <clears throat> ba diba, NEDA means, ano ulit yung NEDA? Ang ibig sabihin nito ay wait, ako limutan ko. Dahil hindi hindi ka uh, ano eh, hindi mo dapat parang not worth it na alalahanin sila dahil sa nakakapikon. NEDA, National Economic and Development Authority ng Pilipinas. No wonder. No wonder yung development natin and yung ekonomiya natin ay busalsal. Lagpak hindi ba kayo nahihiya? Hindi ba kayo nahihiya? So may question lang ako. No? Tanong lang naman to. Hindi ko naman kayo sinasabing ganito kayo. Uh, kayo ba mga taga-Neda ay tanga, siraulo o gago? Ganun lang. Kasi yun lang ang ano eh. Yun, yun lang ang mga kriteria, kriteria na pwedeng pumasok yung pag-iisip nyo eh. Dahil, di ba, ang tanga nyo ba para isipin na <laughs> 21 pesos, ikakasya na sa isang meal. Kayo ba? Kumakain ba kayo ng 21 pesos? Isang meal? 64 pesos a day? Ha? Ginagawa niyo ba yan? Follow what you preach. Tapos, yun yung tanga kayo kung hindi niyo alam. Ngayon, gago kayo kung kung alam niyo. Kasi, hindi, actually, dapat alam niyo yun eh. Kung alam niyo, tapos ginagawa niyo pa rin, i ilalahad niyo yun. Iya ano nyo, gagawin yung public yung figures na yan. Nag-iisip pa ba, ba kayo ng matino? Alam mo, alam mo, ano eh, ito no you should all be fired. Yung National Economic and Development Authority, you should all be fired. Nakakahiya kayo. 'Di ba? Kayo yung sa ekonomiya ng bansa. No wonder we are in shambles, we are in deep shit kasi yung mga namumuno sa atin pagdating sa ekonomiya. Ay eh ganyan yung mga utak. Or may utak ba? 'Di ba? 21 pesos, hindi ba kayo nahihiya? Ganyan yung ano nyo, ganyan yung margin nyo, ganyan yung ano nyo, siniset yung budget. Di ba? Kawawa yung mga Pilipino, hindi kayo in touch with reality. Actually, maraming nasa gobyerno ang hindi in touch with reality. Yung nag-design ng bariya. Biro mo, pare-pareho yung piso, 5 piso, sampung piso. Halatang hindi humahawak ng bariya. Puro bank transfers, cheque, and mga 1,000 bills na siguro na nahawak Na. Yung nag-design na 1,000 bill na nagkaroon pa ng issue dati dahil hindi mo ma maitupi. Ano, ma Pero ngayon, pwede na. Kasi, siyempre ba naman? Saan ka nakakita ang pera hindi mo pwede itupi? Meron ito. Balik tayo dito sa NEDA. My God! 21 pesos na meal. Ay, nako. Sa ibang mga resto, 30 pesos. Murang resto yun, ha. 30 pesos extra rice karinderya na yata 'yan you oh. Know. Sa so, siguro karinderya mga 15 rice, no? 10 to 20 pesos. Tapos ang isa suggest nyo is ano? Noodles and kape. 'Di ba kayo naawa sa mga Pilipino? Hindi ko hindi ko na maano, hindi ko na ma-intindihan, no? ko nitong video nato without Alvin kasi mabilisan lang dahil nakakainis 'to umagang umaga And uh, nasa ride siguro yung mga But anyway, ganun, ganun kagrabe kayo. Ganun kagrabe ang inyong mga ugali, ang inyong mga pag-iisip. No? 21 pesos, 64 pesos a day. Imagine, para isipin nyo yan, and para, tsaka anong purpose nyo? Bakit nyo hindi gawin yung tamang computation, yung totoong computation? Anong pinagtatakpan nyo? Anong budget yon? Ha? Alam mo, dyan talaga papasok yung mag-iisip ng tao ng korupsyon. Wala na talaga eh. Wala nang na ibang iisipin ng tao kundi abuse and di ba? Diba? Kasi ganyan eh. Ganyan ang mga bitaw niya eh. Mindless. Parang hindi nyo pinag-isipan. And itong babaeng to, sorry, sorry, sorry to say, you know, parang, parang tanga. <clears throat> hindi alam yung ano, hindi in touch with reality. 'Di ba? Kape, noodles, tapos yung mga presyo niya 7 pesos na instant noodles. Just ko may. Kung meron pa noon, kung meron man noon, no? Ewan ko ah, hindi ko alam kung meron noon. Kung meron man noon, baka asin at ano na lang 'yun. Asin at lahat ng klaseng artificial na halo meron noon. Ano mangyayari sa mga tao? Yan ang sinasuggest nyo. Yan yung basis nyo na hindi yan mahirap. So, ano yung ibig sabihin? Hindi siya mahirap. So, ano, middle class yung ganyang pag pagkain. 21 pesos at, uh, per meal. 64 pesos a day, no? So, that would be 21.33. Nako, may 33 centavos pa. Ang lungkot, di ba? Ang lungkot. Diba? Ang lungkot. Uh, dapat, dapat yung mga taong bayan, if I, ano to eh, mag, mag ano eh, ma-fire to eh. Ma-fire to mga taong to. Di ba? Mga salot to. Saalot yung ganito na nagsisilbi para sa taong bayan dahil hindi nag-iisip. Hindi talaga nag-iisip. You should all be fired. You don't deserve your positions. You don't deserve your wages. Diba? You don't deserve the authority you have. And you don't even deserve to give out information dahil yung mga information nyo, wala. Palpak. So kayo mga taga Neda, no pinag-usapan namin ni, Mar ni Alvin, wag sana kami mag-aano ng personal na ano, ng feelings namin pero hindi ito. Kayo mga taga Neda, shame on you. Mahiya naman kayo ang kakapal ng mukha niyo para umupo diyan not knowing what you do or perhaps alam niyo ginagawa niyo pero talagang ewan lang kung anong behind the scenes niyan. So bahala na kayong bahala na kayo sa buhay niyo at sana mawala na kayo ng mga trabaho dahil hindi nyo deserve yung pwesto nyo.